Alright, what's up mga Grey Ride? Welcome to my channel again. So this is Grey Ride Motovlog. Kamusta kayo lahat? This time, meron tayong pupuntahan. Puntahan natin kung saan ako nagpapa-car wash. Let's ride, let's go. Nagpapa motor wash dahil sa napakarumi ng ating alagang si Gray. Kailangan nating linisan. Kaya ngayon samahan ko kayo kung saan ako nagpapalinis ng motor dito sa Angeles. So gayon na nga, di ba? Kapag nakikita natin ang ating motor na napakarumi, napipil nyo rin ba yung pakiramdam na nakakaawa? Di ba? kung tayo nga hindi maligo ng ilang araw, di ba? Mukha nga na tayong dugyot o kaya nakakaawang tignan, di ba? Ito pa kaya ang ating alagang motor na ating laging ginagamit, kailangan nating palinisan din naman. Maging malinis siya sa tignan. Ay, si ate. Ito na nga. Papunta tayo ngayon dito. Malapit lang naman ito. Sa may second road lang siya ng highway. So, tingnan natin kung anong meron doon. Kung ano ang mga price nila doon. Alam ko sa motor 100 May kasamang wax naman. Ayan, dito na tayo. Ito kasing kanan, papuntang bayan ng Angeles. Ito yan, papunta, pag dinaretso nyo yan, papuntang San Fernando yan. So, nandito lang yun malapit. Tingnan natin. Lapit lang yan dito Oops, bakit kaya traffic? Dito lang yan. Shoutout pala sa lahat ng subscriber ko. Meron na pala tayong 2,200 something ganon. Kaya maraming salamat sa suporta ninyo mga ka-Grey Ride. At ngayon pala soon magkakaroon tayo ng bagong helmet. At i-review natin yun. Pakita ko sa inyo kung gaano katibay-ibay yung nabili natin. And then ngayon kasi tayo side mount sa half face na aking helmet. So ganyan lang muna ang view, pagpasensyaan niyo muna, 'di ba? At hindi pa natin masyadong naayos din yung audio natin sa ating action. Ito pala, yan sa garage. Yan. Okay, saan kaya dito? Nasa likod. Saan? Ang likod. Okay. Diretso pa? Sige. Okay. Ayun. Dito na kami mga ka-Grey Ride. Okay, dito ko lang. Tabihan natin yung beat ni ate Hello ate. What's up sa'yo? Wala ko utang sa'yo Alright. So, maya na lang mga ka-Grey Ride. Punta ako doon. Okay?
Punta na natin yung ating motor. Tapos na daw eh. Linis na daw yung... At yun, si Gray. Alright, nakikita ko na siya. So, tara. Excuse me. Ayun, si Gray. Alright. Salamat, kuya. Ayun, natapos din sa wakas. So, madali lang naman siyang magkaros dito dahil pinagtulungan naman nilang dalawa daw sila naglinis nito. So, nung dumating ako dito, halos saglit lang nila natapos. Mga expected ko mga 30 minutes eh. Pero, mga 10 to 15 minutes natapos na nila yung paglinis dito kay Gray. So, tara na! Let's go na sa pag-uwi sa Bulacan. So, arriba. Let's go! Let's ride! This is Gray Ride Motovlog. So, nga pala mga ka-Gray Ride, salamat sa inyong pagsusupport sa aking channel na ito. At more power pa sa atin. More vlog to come. And, session na ako, medyo matagal ako mag-upload. Hirap din kasi mag-edit, di ba? And so, maraming salamat sa pag-like, pag-share, and don't forget to subscribe. Kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag mo kakalimutan. Ciao! Let's ride! Let's go! Alright. Okay. Alright. Da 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 da